Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwento na atin pong pinamagatang pulbura sa pugad ng mga aswang. Maraming ang mga kababalagang nasaksiyan si Andy sa probinsya kung saan siya unang nadistino. Ngunit hindi niya inaasahang mayroon pa pala siyang mararanasang mas matindi pa. Makalipas yung pangyayari na kung saan ay naatasan sila magkaibigan na rumisponde sa gulong kinasasangkutan ng isang lalaki na guhurumintado at mapatay nga ni Kevin, ay balik sila sa karaniwan nilang obligasyon. At iyon ay ang pagsasagawa ng regular na pagpapatrolya sa lugar. Kaya tulad ng dati, maaga pa, ay naganda na sila at umalis ng kampo. Papaalis pa lang sila ay nakaramdam na ng excitement si Andy dahil naisip niya na makikita niyang muli yung dalaga. Ngunit na naglalakad na sila, ay napansin niyang iba ang kanilang dinaanan. Kung kaya, nalungkot siya. Ang buong akala niya kasi ay sa dati nilang pinuntahan ang kanilang destinasyon. Makalipas ang halos isang oras na paglalakad, ay nagpasya silang huminto na munang sandali upang magpahinga. Maya-maya, ay may napansin silang isang sibilyan na lumapit sa kanilang kinaroroonan at nagtanong kung sino ang siyang namumuno at nangunguna sa kanilang grupo. At nang ituro ng kanilang kasama, ay agad nitong nilapitan at kinausap. Kaya natuon ang atensyon nilang lahat sa kanilang dalawa. Napansin ni Andy at Kevin na tila seryoso ang kanilang pinag-uusapan. Nabakas kasi nila iyon sa mukha ng kanilang team leader. At di nga nagtagal ay ibinigay na nito yung kanyang utos na pinaghahanda na sila at sinabing maging alerto at mapagmatsyag. Pagkat may mga kalaban silang naroon lang malapit sa pook na iyon. Nag-umpisa na silang kumilos. Nakalkulado ang bawat nilang mga galaw. Hindi sila maaaring magpadalos-dalos. Pagkat isang pagkakamali lang ay maaari nilang ikasawing lahat. Kaya naging maingat sila. At ang dapat sanay 2 oras na lakaran ay naging 3. Pagdating nila sa kanilang destinasyon ay nagulat si Andy. Napansin niya kasing pamilyar sa kanya yung pamayanan na iyon. At mas lalo pang umaliwalas ang kanyang mukha nang masilayang muli yung magandang dalaga. Hindi niya inaasahan na doon rin pala ang labas nila. Sa kabila na iba ang kanilang dinaanan. At nagtamang muli ang kanilang mga paningin. At nakita niyang hindi na naman ito ipinagkait yung mga matatamis niyang ngiti. At hindi na kailangan pang
Gumanti ni Andy. Nangiti sa dalaga. Pagkat kita naman sa kanyang muka ang walang mapagsidlang saya. Gusto nang kilalanin ni Andy ang dalaga, pero naiilang siya. Pagkat halos lahat ng kanyang mga kasama ay nakatingin din doon sa dalaga. At sigurado siyang kapag kanyang ginawa iyon ay tiyak na magiging tampulan siya ng pambubuska at tukso ng mga ito. Kung kaya, naghintay siya ng tamang pagkakataon. Maya-maya pa ay ibinigay na ng kanilang team leader ang utos nito. Kaya kanya-kanya nang hanap ng magandang mapupwestuhan ang kanyang mga kasama upang kumain. At nang makita niyang wala na ang pansin ng mga ito sa dalaga at abala na silang lahat sa pagkain, ay sinamantala na ni Andy ang pagkakataon. Lumapit siya sa dalaga. Ngunit malayo-layo pa siya ay nakita niyang pumasok ito sa loob ng kanilang bahay. Nag-alangan na si Andy na bumalik pa. Kung kaya, kanya nang itinuloy. Ngunit napaisip siya kung ano ang kanyang sasabihin. Hindi naman niya kasi maaring diretsuhin na lang na basta itanong ang pangalan ng babae. Kaya ang unang pumasok sa isip niya ay, "Tao po, pwede po ba makahingi ng tubig? Naubos na po kasi yung binaong ko." Pagdadahilan ni Andy para lamang makausap ang dalaga. Ngunit ang nakita niyang papalabas ay yung nanay nito na may mga kanin pa sa kanyang kanang kamay. Palatandaan na kumakain na rin pala sila. Paglapit nito kay Andy ay pinatuloy siya nito at sinabing siya na lang ang kumuha ng tubig sa banga at niyaya pa siya nitong kumain. Nagatubili naman si Andy. Pakiramdam niya ay namula ang kanyang muka dahil sa iyang naramdaman. Pagkat hindi niya talaga inaasahan yung tagpong iyon. Muling nagsalita yung babae at sinabing wag na umano siyang mahiya pagkat mahalaga ang tubig, lalo na nga at malayo ang kanilang nilalakad. Pangungumbinsi pang pahayag nito kay Andy. Kaya wala na siyang nagawa pa. Naisip niyang napasubo na siya. Kaya pumasok na si Andy sa loob ng kanilang bahay at sinundan yung babae. Dumiretso sila sa may kusina. At doon ay naabutan niya ang 4 pang mga taong naroon sa may hapagkainan. At nakita niyang muli yung dalaga na agad ding napatingin sa kanya. Nahalata sa reaksyon nito na nagulat at may pagtataka kung bakit naroon si Andy. Muling nagsalita ang nanay ng dalaga na sinabing nais ni Andy na manghingi ng tubig at kanila din siyang niyayang maupo at kumain. Sinabi nila kay Andy na kumakain na ang kanyang mga kasama sa labas. Kaya sumabay na rin daw siya sa kanila. Dahil sa kanilang pagpupumilit, ay wala nang nagawa pa si Andy kundi ang sumunod. Naupo siya at kanyang inilabas ang baong pagkain. Inalok siya nila ng kanilang ulam. Sari-saring gulay iyon na ginataan na mayroong sahog na dilis. Sinabi naman ni Andy na kukuha na lamang siya at kanya ring inialok sa kanila
ang ulam na kanyang baon. Nakaramdam ng saya si Andy, lalo pa nga, at kaharap niya sa mesa ang dalaga. Na pagkaminsan ay may mga pagkakataong nagtatama ang kanilang mga paningin. Lumipas pa ang ilang sandali at isa-isa na silang nagsitayuan habang naiwan naman silang dalawa nung dalaga. Narinig ni Andy ang pangungusap nung nanay nung babae. Mabagal din daw pala siya kung kumain, katulad ng kanilang anak. Kung kaya, bigla silang nagkatinginan at napangiting pareho. Nang biglang naramdaman ni Andy na nagsisipaghanda na ang mga kasama niyang nasa labas. Kaya sinamantala na ni Andy na kilalanin ang dalaga. At nalaman niyang Salve pala ang pangalan nito. Nagmadali na siya. Nilagyan na rin ng kapatid ng dalaga yung lalagyan niya ng tubig. Maya-maya pa ay nagpaalam na si Andy sa kanila at nagpasalamat. Hindi siya nagpahalata sa kanyang mga kasama na galing siya sa loob ng bahay. Pumasok siya sa bahagi na kung saan ay may mga nagtataasang halaman at pagkatapos ay doon lumabas. Nang makita siya ni Kevin ay agad ito nagtanong sa kanya kung saan daw siya galing. Sinabi niyang nagbawas at parang hindi mabuti ang lagay ng kanyang tiyan. Makaraan ang ilan pang sandali ay nagsimula na silang lumakad. Habang naglalakad ay nakaramdam ng uhaw si Andy. At nang makita siya ni Kevin na umiinom, ay nanghingi din ito sa kanya. Na nang malasahan nito ang tubig, ay bigla niya iyong idinura. At tinanong siya kung saan niya galing iyon. Pagkat hindi ganon ang lasa ng tubig nila sa kampo. Hindi na nagawa pang magpalusot ni Andy kung kaya kanya nang sinabi sa kaibigan ang totoo. Muli nitong ipinaalaala sa kanya yung panganib kapag uminom o kumain siya sa ibang bahay. Muli niya itong pinaalalahanan at inutusan pang itapon yung tubig. Umuo naman si Andy kay Kevin, pero ang totoo ay hindi naman niya ito sinunod. Sa patuloy nilang paglalakad ay bigla na lang nakaramdam si Andy ng kakaiba. Para siyang nahihilo at nanghihina. At sa tuwing ipipikit niya ang kanyang mga mata, ay may mga larawan siyang nakikita na nagsasalimbayan sa isipan niya. Mga larawang noon pa lamang niya nakita. At makapanindig balahibo ang mga tagpong kanyang nakikita sa balintataw. Hanggang sa maramdaman niya ang malakas na pagtapik sa kanyang balikat. At kasabay noon ay yung tinig ni Kevin. Hoy, ayos ka lang ba? Anong nangyayari sa'yo? Sunod-sunod na pagtatanong nito sa kanya. Sa halip na sagutin ang kaibigan, ay mabilis itong naglakad papunta sa kanilang team leader at kinausap niya ito. Nagulat siya sa mga sinabi ni Andy at halos hindi ito makapaniwala. Gayunpaman ay kanyang ipinag-utos na lumihis sila at mag-iba ng daan. Pagbalik ni Andy sa kanyang hanay, ay tinanong siyang muli ni Kevin kung ano ang kanyang sinabi sa kanilang team leader at bakit niya raw ito kinausap. Sinabi naman niyang pagdating na lang nila sa kampo, sasabihin ang dahilan
kung bakit. At bago pa tuluyang kumalat ang dilim, ay maayos at payapa na nilang narating ang kampo. At tulad ng ipinangako ni Andy sa kanyang kaibigan na si Kevin, ay kanyang ipinagtapat dito ang mga larawan at tagpo na kanyang nakita sa Balintataw. Gulat na gulat si Kevin matapos niyang sabihin lahat ang mga bagay na kanyang nakita sa isipan. Ubos kasi silang lahat at kahindik-hindik ang kanilang naging wakas dahil sa pananambang ng mga NPA at dahil iyon sa pagsusumbong ng sibilyan na nauna nang lumapit sa kanila na iyon pala ay kasapi din ng nasabing bandidong grupo at nagpanggap lamang upang sila ilinlangin at mahulog sa patibong. Halos hindi naman makapaniwala si Kevin kung paano nagkaroon ng ganong mga pangitain si Andy. Na maging mismo si Andy ay hindi niya rin alam kung paano niya sasagutin ang kaibigan. Pagkat wala rin siyang ideya kung bakit at paano niya nakita ang mga pangitaing iyon. Pagpasensyahan niyo na po Sir PB dahil sa may kahabaan po talaga ang kwentong ito ng chewing ko. Pero sisikapin ko naman pong maipadala kaagad ang mga karugtong. At dito po, pansamantalang nagtatapos ang ating kwento. Muli, sana po ay inyong nagustuhan. At naway patuloy niyo pang subaybayan ang karugtong ng kwento po nating ito. Dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.